po kasi sa amin, may delivery po kasi sa amin, ma'am, na package po. Sa inyo po nakapangalan po. Pwede po ba kayo sumama sa ano po, yan po hindi ma'am, ito po yung sasakyan po. Nandiyan po yung Dito po yung package namin. Sa inyo po to, Maria Cristina Batolina po. Jingle bell, jingle bell rock. A jingle bell swing and jingle bells ring. Snowing and blowing bushels of fun. Now the jingle hop has begun. Maulan na hapon, mga ka-Jfs! Yes, so once again, my name is Kuya Gab. And I am Ate Angel, your love and surprise ambassadress. At kahit matapos na ang araw, patuloy pa rin kami sa pagbibigay ng saya at sorpresa. Merry Christmas, Kuya Gab! Kumusta yung Christmas mo? Merry lang. Merry lang ba? So, Merry Christmas pa din sa inyo mga ka-Jfs. Ngayon, andito kami sa Pasacao, Camarines Sur upang sorpresahin na naman ang maswerteng dalaga na sinurpresa ng kanyang pinakamamahal na boyfriend all the way from California na si Sir Roger Adan. So, tara na't kilalanin din natin ang ating packages na ibibigay natin sa kanya mamaya. Samahan mo ko dito, Kuya Gab. Meron tayo ditong red ribbon cake. Meron tayo ditong 48 pieces na Ferrero Rocher. Sana hindi sumakit yung ngipin ni Ate. Meron tayo ditong bubble balloon na may happy birthday hon. At meron tayo ditong money bouquet na nagkakahalaga ng 6,000 pesos. At mamaya makikita nyo kung gaano kabongga yung bouquet na yan. At mamaya naman ay aaranahin siya ng ating napakagwapong surprise saranista na si Kuya Gab. And for our social media accounts, for Facebook, Instagram, YouTube channel, makikita nyo sa aming screen. Thank you so much! Tara na't kilalanin natin ang ating dalaga na sasorpresahin ng ating suwak na packages na ito. Tara na't kilalanin na natin ang ating maswerteng dalaga here at Pasacao. Bye-bye! Hello guys! So, andito na kami sa bahay ng ating isa-surprise. So, tara na't samahan nyo kami kung asan siya. Nabenta. Dito ba yung bahay? Ano lang po tatawagin? May si mama mo na eh! Tao po! Pili ko to. Tao po! Ay, ma'am! May delivery po kasi sa amin. May delivery po kasi sa amin, ma'am, na package po. Sa inyo po nakapangalan po. Pwede po ba kayo sumama sa ano po, yan po hindi ma'am. Ito po yung sasakyan po. Nandiyan po yung Dito po yung package namin. Sa inyo po to, Maria Cristina Batolina po. Tara ma'am, halika po. Okay lang po kahit maulan. Oh my God! Laban ka po ba? Tayo ka! Happy birthday! Ayan. Ito ni ma'am, ang happy na. Okay lang ba? Halika dito ma'am. Labi ka po dito. Para may kaganapan. Mas na-excite sindap. Actually po, mayo man po ni. Lechon lang po talaga yung delivery. Sinabi na! Lechon lang po yung delivery. Mayo po. Mayo po talaga. Sige ma'am, ito po ngayon, gusto ko pong, kayo na lang po magbukas nitong package na dito sa loob. Okay lang po. Kaya ba ma'am? Kahit po hindi na lang papayag. Sige ma'am, buksan na lang. May sawa yan. May sawa na, may sawa. Magpayong na lang. Sige, magpayong masila. Okay na. Sige po, okay na po? Go po. Buksan niyo na po. Walang ano? Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you! Hello ma'am, good evening po. Kami po ang Jfs Petals and Services at gusto lang po namin iparating sa inyo ang napakagandang packages na ito na pinagbibigay po ng iyong pinakamamahal na boyfriend. All the way from
na si Sir Roger Adan. So, eto ma'am na bouquet na to, tanggapin, wait lang, napakalaki kasi nitong bouquet na to. Eto po ma'am, tanggapin na po ng bouquet na to. Para po to sa inyo na nagkakahalaga ng 6,000 pesos. Para po yan sa inyo, ma'am. At syempre, ito pong Ferrero Rocher, ito pong bubble balloon at red ribbon po ay pinagbibigay din po ni Sir Roger po para po sa inyo. So, nasan yung card natin? Nahulog ba yung card natin? Nasaan yung card? Ayan. So, may babasahin po akong message na pinabibigay po ng inyong napaka-sweet na boyfriend. Na mga pasana all naman talaga tayo. Kaya ba ma'am? Laban lang ba? Kaya? Kayang-kaya. Okay. So, ito po yung message ni Sir para po sa inyo. Happy birthday, honey ko. I'm wishing you all the happiness and good health always. Take care and I love you so much. P.S. Sana matapos na tong pandemic para makapuli na ako and maikaibahan ta ka naman. I miss you so much. Happy birthday and love by your hand. Yan po yung message na po para po sa inyo. So dito naman natin siya mapabluin sa loob na lang. Okay, so ma'am, happy birthday po sa inyo. Hindi pa po dyan nagtatapos ang regalo namin dahil haharanahin pa po kayo ng aming surprise aranista na si Kuya Gat. So everyone, kasama ko na ang maswerteng, harap ka dito ma'am. Kasama ko na ang maswerteng, ate na lang ate kasi parang ilang taon ka na po ma'am? 43. Ay wow, 43 pero mukha po kayong 42. Ay, mga 42. Ayan, happy birthday po sa inyo para po sa inyo lahat ng regalong ito and sana po magustuhan nyo. So papasok muna po tayo sa loob para po aranahin kayo ng surprise aranista natin. Tara't sumama kayo sa akin. Okay everyone, so andito na tayo sa loob ng tindahan or karinderya kasi andito ang napakabonggang handaan naman ng ating maswerteng dalaga for today. So tara na't haranahin din siya ng ating surprise haranista na si Kuya Gab. Not sure if you know this, but when we first met, I got so nervous I couldn't speak. In that very moment, I found the one and my life had found its missing piece. So as long as I live, I love you. Will heaven hold you? You look so beautiful and white. And from now to my very last breath, this day I'll cherish. You look so beautiful and white tonight. What we have is timeless. My love is endless. And with this ring, I say the world. You're my every reason. You're all that I believe in. With all my heart, I mean every word. So as long as I live, I love you. Will heaven hold you? You look so beautiful and white. Now to my very last breath, this day I'll cherish. You look so beautiful and white tonight. Hey, there's a look in your eyes. Must be love. Are you gonna be on? You just nothing more, so it seems. My love couldn't wait much longer. Just can't forget a picture of your smile. Guess every time I close my eyes, you come alive.
twinkle in your eyes in a little while. Give it time, just a little more time. We can get closer, you and so much Why does it seems like a dream? So much more than it seems. I guess I found my inspiration. With just one smile, you take my breath away. So hold it close and you stay here with me now. The closer I get to touching you, the closer I get to loving you. Give me time, just a little more time. We can get closer. Every little smile, a special smile. Twinkle in your eyes in a little while. Give me time, just a little more time, so we can get closer. You and I. Yes, mommy, happy birthday po. Okay everyone, so ayan ang dalawang tugtog na kanta or harana na ibinigay ni Kuya Gab sa ating may emotional na ngayon na ate. So ma'am, napakaswerte nyo naman, napakaswerte nyo po sa 50 pesos. Charot lang po. Ayan mami, so kumusta naman po yung feeling na kahit po malayo po yung, yan ba, siya ba yan? Kahit malayo po yung iyong minamahal ay inihandog niya po itong regalong ito para po sa inyo. Ako mau na maray kasi yearly talaga inigipon niya ni. Kunyan, pandemic kita din ko in-expect na igibuhon niya ni kasi talagang, kaya ko talaga na in-expect kasi aram ko talagang ano kami kunyan. Kung sa ano medyo ipit ha, kung sa magaling Yes. tatrabaho. Pero nag-effort pa din siya para mag-ipon yung wave na mapaugma niya ako. Kaya salamat na marayhan. Thank you so much. Saka sa family ko, thank you so much. Nag-abos ng mga friends ko through Facebook, yung mga text, personal. Thank you so much sa mga greetings niyo. Saka thank you Indo, lalo-lalo na din sa Indo. Ay yes, So, kaya Indo kami, yearly. Yearly, Last year, harana. Ay, wow, ma'am, napakaswerte naman. O, ayan, everyone, magpapablow tayo ngayon ng ating red ribbon cake sa ating maswerteng ate ngayon naman dito sa katabi ko na napakabonggang may mga 50 pesos. Ayan. So, bago yan, kakantahan muna natin siya ng happy birthday. Sabay-sabay po tayo, ha? 1, 2, 3! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. So ayan, mami, make a wish and blow your candle. Ayan, palakpakan naman natin si ma'am. Ayan, happy birthday po sa inyo, ma'am. At sana po, alam ko po sobrang saya, pero kahit may emosyon kayo nararamdaman na lungkot dahil malayo si sir, pero feel nyo pa rin po ang presensya po para sa inyo. So lahat ng regalo na to, pinagbibigyan niya po sa inyo. At kaming Jfs po, sana napasaya po namin kayo. Again, everyone, ating maswerteng ate or mommy all the way from Pasacao na si ma'am, nakalimutan ko yung pangalan. Ma'am Tin, ayan, si Ma'am Tin na sinorpresa ng kanya napakaswerteng honey bunch. Wow, honey bunch. All the way from California na si Sir Roger Agdan. So maraming salamat, ma'am. Again, I am Ate Angel, your loving surprise ambassadress. We don't just create but we captivate. Happy birthday po ulit. Magbabay ka naman, ma'am. May gusto ka pa palang sabihin, ma'am? Wala na. Isang I love you na lang dyan, ma'am. I love you, honey ko.
now's a swell time to go gliding in a one-horse sleigh. Giddy up, jingle horse, pick up your feet, a jingle around the clock.